Cruz at saka si Jorget. Hello, hello, hello. Nagala na naman kami. Papunta kami ng Lamma Island. Sok Kwu Wan. Sok Kwu Wan. So, absent na naman si Inday Honey. Alpachers. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Ayan, hello, hello. So, usual, late na naman si Blessed Grace lumabas. Late na naman dumating. So, hapon na kami nakaalis. Shout out sa mga BlessedNatics. Team Ninja. Team Panot. BlessedNatics. Okay. Ayan. Shout Bunso, anak, at PM. Bunsoy, Fantime TV. Coach F. Cruz. Dinglers TV, Mayora Jamie Team, Shylen, Cruz, Self-Purchase, Nothing Serious, Mama Kim Pabakit, ngayon ay Not So Serious na, and, sino pa ba? Janice Rodning, Ken Let's Play na, Boyd John, Balong, Gamer Fab, Johnson Gatula, Jessa Weto, shoutout tayo. Sino pa ba? Love Love 02 Your PH, Filipina in Idaho, USA. Ayan. Team Dreamers, Team Premier, Team Payaman. Shoutout ko sa inyo. Arch Gaming, Team Panon. Let's Eat, Nigar 12. Zamzam Zoom Zoom. K-Hopper TV. Food and Life TV. Sino pa ba? Shoutout po sa lahat ng gamer, One Tech, Kashina San, L Top, JC Caloy, Spirit of Broad, FC Covers. Ayan, samahan niyo po kami, gagala po kami sa Sok Kwu Wan, Lamma Island. And we just slow down. For you and I were safe and sound.
Parang balsa na namumuli sila ng ano. Yan, hindi pala ito Lamma Island. Sok Kwu Wan. Yun yata sa kabila, yun yata yung Lamma Island, no? Yung may nagtakbuhan-takbuhan. So, anong masasabi mo? Sa Naligaw po tayo. madam na Susok. kasama? Iya ba? Tay-tay. Tay-tay to, Nasa tay-tay. tamang lugar ba tayo? Mali po. Mali po. Mali po yung source na nakuha namin. Sa kabila yata. Sino po kaya yung source na yun? Gusto niyo po ba wala? Pakitapat po sa kanya yung camera. So, Jorget, napakagaling na talaga. Sa kabila pala yun. Ililigaw po niya kami. Sa kabila pala siya, hindi siya sa... Alam niyo po kung magkano yung pamasahe? Napakamahal. Yan, hindi pala ito naman. Sok Kwu Wan pa na to. So, explore natin ang lugar. Mali. Buying things online, not like we need them. Excuse me, may I know what's the last trip? What time? Oh, thank you. Hindi, malayo lak ka rin na dara na. Ayun pala, Lamma pala talaga. Akala ko mali yun ang puntahan natin. Ayun na, papunta pa siya doon, tara. Oh, dali. Lamma pala talaga siya. Ayan. Nag-evolve kasi wala yan eh. Tatay ka. Sa Lamma Island nga talaga siya. Doon niya oh, plantita. $20 lang. Eh, mas mura pa rin doon. 15 lang. Sa one chai. Ang cute ng asa.
Teka lang, teka lang. Bakit? Paano babasa? Paano big curfew? Yun o, laki. Octopus. Octopus ba yan? Oo. Ang laki no. Oo, ganyan. Ano? Ganyan kalaki si Akio. Akala ko malaking aso yun. Ganun lang kalaki. Ayan o. Ang dami nila dito. Saan ba ka dyan? Dito, dito. Dalgona yung sweets. Ang laki ng pusa. So, tama po yung landas namin. So, tama po yung napuntahan namin. Akala ko mali. Lamma. Nag-iba kasi siya, nag-evolve ba? Nag-evolve ba? Spell evolve. E-V-O-L-V-E-D. Nag-spell talaga. Wala pa to noon ito, wala to. Sabog-sabog pa to noon. Diretso. Oo. Ano bang pangalan niyan? Uy! Ang liliit na kamatis nila. Ang cute. Ay, may papaya. Oh, see? May sarili silang crops. Ano tayo? Manginhas. Manginhas. Yung manguha ba mag... Hindi, daan lang siya, daan. Iba yung amoy, ito yung amoy matitahin. Dagat. Saka yung ano niya, yung sa bato.
Lamma yung napuntahan namin. Lamma Island nga ito. Pero hindi ba siya? Dati wala itong mga picture pa yung dalawa. Sa? Saan? Natatai kasi ako. Ano yan? Cave? Romer's tree frog. Ay, yung pinakamalaki. Endemic species pa oh. Diyan nakatira. Diyan nakatira. Dapat dyan tayo lang. Oo. Ano daw yun? Romer's tree frog. Pilautus romeri is an. Kamikaze Grutus. Di saglit lang, mag-picture ka lang sa loob. Doon na sana, buka na. Diyan ka lang. Diyan, buka na pa. Yan. 1, 2. Hindi na tayo. Oh, okay. Ikaw. Yoko. Ayoko din eh. Hello. Nakatakot. Okay na? Oh. Taguan ba? Kamisa. Uy, sarap dyan. Nagmuni-muni, oh. Ano? Ay, Diba? Ang ganda ng puno. Magmuni-muni ka dyan, oh. Tuloy na tayo sa ibang daan. Walang tao dito. Bahay. May bahay? Ano yan? Yung violet. Ano na? Ano nangyari? Ayan. Binago nga ni. Binago nga nila yung kina-Atimita. Yan, part. Yun yung blue na ano, yung nasa gitna ng bundok, yung mahaba na blue. Yun ba yun? Oo, likod niyan. Yun ang kay natin. Yun yung kulay brown. Oy, kina-Atimita yan, yung kulay blue.
Isa lang, ayaw nila yung mga dami. Ayoko. Dila sa dila. Meron dyan, nandun sa... Ayun o, malapit na tayo. Kita mo yun yung pavilion? Likod niyan. Baka naman nasira siguro ang windmill. Nagtago. Iba pala. Ito yung sinabi ko sa'yo, pwede ka maligo dito. Tutuloy dapat kami nito, kami nila Jenny noon, nila Nora. Kasi pupunta nga kami ng Tortoise. Hindi natuloy dahil malayo daw. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. Meron mga win. Ayan na, malapit na tayo. You're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Anong oras ba yun sumakay tayo ng bus? Ay, ng ano? So, ayan na siya. Yun na, guys. Sa layo. May pavilion pa doon. Ayan. Nakarating din kami sa wakas. Ayan. Ayaw mo uwi na. Akit din. Maganda, promise. Maganda yung nasa likod. Diyan. Okay, dito tayo. Kita mo to. Si Donya po nagagalit. Gabi na eh. Yan, she's vlogging. I'm vlogging. Tinawag si Kapo po itama na din. Baka bumili po kayong popoy chicharon. Puntahan natin yung nakasulat dun, oh. Saan? Para alam natin ang information. Wala ba tayo dito
at Lamma wins. Meron ba? Wala tayong picture. Oh, wala ba? Ayun ang gusto ko yung Ayan oh. Lamma wins. Yan guys, uwi na kami dahil sobrang ang layo ng pinuntahan namin. Mali lang kami ng pier. So sa Sok Kwu Wan kami napunta na pier. Sobrang layo pala pag doon ka dumaan. So umabot kami ng 3 oras bago makarating dito. So ayan. So ngayon, dito kami sa kabilang pier dadaan. So mas madali. Mas iksi lang yung ano niya. So napagod yung dalawa dahil sa sobrang layo ng dinaanan namin. Doon pala kami sa kabila. Nagtaka ko bakit iba yung daan. So kasamang hiking yung lakad namin ngayon, yung gala namin. Kasama hiking. So Please subscribe! she's vlogging, I'm vlogging guys, you know. Yan. So ayan po, uwi na. So uuwi na kami. Dito kami sa kabilang pier papunta dito sa kanan. Hindi na kami pupunta doon. Hindi na kami babalik doon sa kung saan kami galing sa Sok Kwu Wan. Dahil sobrang layo, 3 oras bago ka makarating doon. So, na iba pala yung kaya sabi ko hindi ko siya maano, kaya sabi ko bakit iba yung way niya, hindi yung dinaanan namin noon kasi nakapunta na ako dito 2014 I think yet mga ganon. So ayan guys, uwi na kami at she's vlogging, I'm vlogging guys. So ayan po, natagala. Sobra ang layo. Tapos nakachinelas lang ako. Parang nakapambahay lang ako. Parang namamalengke lang ako guys. Nakaskirt. So, nakaskirt tapos nakachinelas. Ay, grabe. Na ako, ayan. So, uwi na kami. Mamaya, magko-closing tayo. Uwi na kami. Lobat na ako. Magcha-charge muna ako guys. So, hindi na tayo pupunta dito. Dito na tayo. Mas malapit. Para hindi tayo maligaw. Yung jet. ang dami mong anak ah. Ay, hindi na makapasya. Sabi ko. Mga tatampo na. Hindi kami makapasya lang. Yung paggabi. Dito lang pala sila. Bakit ito yun? Lapit lang. Ay, talaga na pinunta natin. Oo nga. Uy, mga laman, oh. Uy, dun yan, ang ganda. Oh, ang ganda, oh. Pwede nga lang iuwi sa... Saan? Ayan, oh, mahal to. Oregano. Ay, ang ganda yan, oh. Pwede pa.
Oo. Ay, yung tanim na yan. Tara na, nandun. Nag-away yung dalawang babae. Nagsigawan. Na yung humig. Anong pinag-gusto ba dito? Tignan mo yung ano, sun. Doon nga, yung sunset. Nasaan? Ang ganda. I'm sorry. Thank you. Nakasakay na kami. Mas malapit dito yung pier sa Lamma Island Wings. Sa Lamma Wings. Yan. Yun nga lang, hindi kami nagantay ng pa-central. So, sumakay na kami ng pa-Aberdeen. Ganun lang. Kasukasuhan ng sinabi. Ito ba yung sasakyan natin? Diyan yata. Waste another day, eyes on my Dito display. dun yung sa buhay. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. Subway. But you're so right, we're losing track of time.